kayo, sir? Ano kayo? Ano magiging real? Ano talaga? Wala na editor. Max yung grade. What? Pinakasin na ko sa ding-ding. Wala pa yan. Wala ako nag-sila ka ng live. Oo, ano lang yun. Sabi na ngayon. Yan akong counter. Yun ito, sabi na si hardware ha. Ayaw mayon ba daw? Lagi din mong gigit-git. Wala sa kanan lain. Pinala nilang kuhaan nilang LV sa tawag. Tao ko, wala pa nabala stress. Nagpadayon kong trabaho. Diba? Uy, Ganda. Nice tayo. Tapi kumaykay, sino? Hani. Dari tao? Dari tao? Sige na, solo sa... Ako solo ko? Sa pinang-disturbo ta nila. Solo daw po. Sige. Wow! Wala, sige ko nini mga mag-pushing kayo. Sige. Sige. Paano na sa party? Oo. Matching squad. 1, 2, 3. Okay na? Ikaw, Shane. Sige, rin ko. Ikaw, Shane. Ha? Thank you. Ya, nakakagiyan ko ka musta ba? Para char. What's the time? Very comfortable. CDO, sige. The sausage? Mapuruan do Vaccinated na kanya sa naigo or COVID for example, makatakod ko sa lain, possible to nga mag-mutate to. Posible. Dahil Actually, nasa- every host kailang magkuhan, siguro mo mutate yun siya. Okay na in a very short period of time, pila na taka-variants. Lagan. ang oras lagi kay Zizo. Kaya kinama ito katong meme nga, katong bakuna.
Ang sa to, Sinovac, Moderna, Pfizer, blah blah blah. Sabi kay nanay, natay Megatron. Ato niya po na ang bakuna. Kung saan na ginikadagwan ng bakuna ay pangtusa sa Ano pa po anak pa? Omicron, Megatron eh. Ako ba kay sa tinagpuluan niya ako nagpa kuan second dose. Ayun, Layo. Madala, magpa-online. Ay, no? Ako yung mag-congratulate sa'yo sa leadership mo. Galing mo. Galing nyo. Galing na lahat. Nandito na sila lahat. Si Chef Cathy, dahil ginang marang na-stress, yung kaya ba? Napay ka na mga to. Galing ka na. Lapas yan, murang buwan. Kuya, table na ko bilis pagtali na. I will. Galing talaga. Ano talaga? Wow! Very addicting. Wow! Ang iba na. Hindi mo na ba ako ganina nga ano? We will try our best if we can do another one. Narinig mo yun? Narinig mo yun? Mid-year. Wow, kulangan. Yan ang butong Papa Normin. Grabe ka, bibo ang... Ayun! Ako, napugos na lang yung paminaw doon sa second speaker para sa question. Question. So, at least ka na maragsayan sa'yo na Akong mga ginawa kay screenshot na mo, taga next slide, screenshot na mo. Piyong-piyong na, balik na na. Tala kay Dugay na katulog. Kanibitong ko ano, kung kano sa ka-busy ba, Good yun. dagan sad kayo magsiig mo. Ibongga kayo. I love it. Advance. One na siya. Valentine's Day ba yan ito? Pero wala ka na-bless. Nag-iris dyan ko eh. Sabi ay, kapiti ako niya. Para kita pang zoom ako po panormin kasi siya ni Taana. Tingnan bitaw mo Ako Pang zoom na gid na ako to. Ako nag-inis mo ko kay Glenn.